Hello, good evening. Ligo tayo. Bagong gising lang ako kasi pang gabi yung bantay ko sa tindahan. So bago tayo magtinda, silip tayo sa Ubal Plaza ng General Santos. May daw, opening ng Paskuhan sa Gensan. Tingnan yung nasa likod ko. May mga bitay-bitay. Yaan yun na lang. So, bagong gising. So, ligo tayo. Silip tayo doon. Makipag-opening tayo sa Paskuhan ng Gensan.